ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, bago ka pumasok sa isang relasyon at magplanong bumuo ng pamilya, tanungin mo muna ang sarili mo kung kaya mo na ba talaga. Hindi porket meron ng iba ay gagaya ka na rin sa kanila. Ikaw, kabarangay, kaya mo na ba at handa ka na bang magkaroon ng sariling pamilya? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Gerald, 40 years old sa kasalukuyan. Sa edad kong ito ay hindi pa ako totoong naging masaya sa mga naging relasyon ko. Lahat ng nakarelasyon ko ay puro toxic. Alam kong parte ako ng pagiging toxic nila. Hindi ko rin alam kung bakit ako nananatili sa piling nila. Kahit alam kong hindi naman ako masaya at puro stress lang ang inaabot ko sa kanila. Una na dyan ang first serious relationship ko kay Hana. Kaedad ko lamang siya. Siguro kaya ako na-attract sa kanya dahil pakiramdam ko ay maintindihan niya ako. Parehas kaming galing sa broken family. Parehong naging rebelde noon. Parehong may commitment issues. Ang intense ng relasyon namin. Hindi mapayapa pero nakaka-addict. Kaya lang ay habang tumatagal ay parang napapagod na ako lalo't kaliwat kanan ang gulo sa relasyon namin, Papa Dudut. Buwisit na buhay to! Buisit talaga! Buisit ka! Buwisit ka rin! Ako pa yung gaganyanin mo? Ikaw na nga tong mali! Kailan ba ako naging tama sa paningin mo? Ano bang gusto mo? Magpanggap akong tama ang mga mali mo? Puro ka na lang issue, Hana. Walang katapusang issues. Iba ka rin ano? Ako na nga tong napahiya sa sagot mo sa pamilya ko kanina. Tapos ako pa tong masisisi na maraming issues? Ano bang masama sa sinagot ko sa kanila? Nagsabi lang naman ako ng totoo sa hindi pa ako handang pakasalan ka. Hindi pa handa? O hindi ka na talaga magiging handa? Magkaiba kasi yun Heto na naman tayo, heto na naman. Hindi talaga tayo matatapos sa issue na to hanggat hindi nagiging klaro sa akin kung ano bang plano mo sa relasyon natin. Masyado niyo akong kinorner ng pamilya mo para pakasalan ka. Lunod na ako sa mga tanong nila kung kailan tayo magkakaroon ng anak, ano ba? Hindi sana yan magiging problema Kung dinediretso mo ko kung saan ba talaga papunta tong relasyon natin. Gerald, mag-aapat na taon na tayo. Sa 4 na taon na yon, maayos ba tayo? Wala namang perpektong relasyon Alam ko naman yan. Pero sobre na yung katoksikan natin Puro na lang away. Magkakaayos tayo saglit, tapos bukas mag-aaway na naman. Pagod na ako sa ganito, Hana. Tapos ako pa tong may kasalanan kung hindi ako sigurado sa'yo? Hindi ka na sigurado sa akin? Hindi ko alam. Kasi naman, palagi na lang tayo nag-aaway. Hana, mahal kita pero nakakapagod na. Sa tuwing kasama kita, imbis na payapa ang loob ko, palagi na lang ako takot. Takot na baka mamaya may mabuksan ka na namang issue mo sa akin. Aawain mo na naman ako kapag hindi ako nakasagot. Pag ayaw mo naman nasagot ko, mas lalo akong malilintikan sa'yo. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar Parehas lang naman tayo Hindi naman sana ako aabot sa pang-uusisa sa mga issue mo kung nararamdaman ko lang na mahal mo ko at ina-assure mo ko na may future tayo. Hana, masyado akong broken na tao, alam mo yan. Pareho tayo, di ba? Kaya nga sana maintindihan mo kung hindi ko kayang mag-commit sa'yo habang buhay kasi hindi ko nga alam ang ginagawa ko sa buhay ko Hindi ko nga alam kung paano aasikasuhin ng sarili ko tapos gusto mo, magpakasal pa tayo at magkaroon ng anak? Hindi na kasi ako bumabata, Gerald. Sana naman maisip mo yun. Naisip ko naman yun. Kaya nga lagi na kitang hinihiwalayan noon para may tsansa ka pang makahanap ng lalaki na magbibigay sa'yo ng kailangan mo. Kasi alam kong hindi ako yun. Oo, pinapalaya mo nga ako noon. Pero ikaw din naman tong bumabalik sa akin kapag nalulungkot ka. Tapos magkakabalikan na naman tayo. Pagiging maayos ulit. Tapos sa makalawa, gulo na naman
Pero nakakapagod na. Iyan naman ang sinasabi ko eh. Di ba? Nakakapagod na nga. So ano? Maghihiwalay na naman tayo. Siguraduhin mo lang na kapag naghiwalay na tayo ngayon, wala nang balikan to, ha? Wala na talaga, Hana. Huli na to. Sigurado ako. Di ako naniniwala sa'yo. After a few days, babalik ka na naman sa akin. Hindi na, Hana. Ayoko na. At hindi na rin pwede kasi... Kasi ano? Nabuntis ko na si Ellen. Magsasama na kaming dalawa. Si Ellen, kaklase ko noong college at naging best friend ko na rin. Siya ang sinasabihan ko sa lahat ng problema ko kay Hana. Alam kong matagal na siyang may gusto sa akin pero dahil masyado akong attached kay Hana, ay hindi ko siya magawang pansinin. Noong isang beses na nagkaroon kami ng matinding away ni Hana ay nagpakalasing ako kasama si Ellen. Doon ay may nangyari sa amin at nabuntis ko siya. Wala sa plano yon dahil ayaw ko namang magkaroon ng anak. Kaya lang ay naisip ko na yun na ang paraan ko para makatakas na kay Hana. Ginamit ko ang pinagbubuntis ni Ellen para hindi na makabalik pa kay Hana. Sinubukan ko siyang mahalin kahit mahirap. Nagsama po kami after niyang manganak at hindi ko pa rin siya natutunang mahalin. At mas lalo lang lumayo ang loob ko sa kanya noong inopen up na niya ang tungkol sa kasal. At dahil wala na naman akong maisagot sa kanya tulad kay Hana, ay naging masama na rin ang turing ni Ellen sa akin, Papa Dudut. Pinakita na niya ang totoong ugali niya. Asan ang anak natin? Nasa kwarto na, natutulog. At iniwan mo siyang mag-isa doon? Tapos ikaw nagiinom ka lang ng alak dito sa sala? Tulog naman kasi siya. Masyado kang praning. Hindi ako praning. Ilang beses mo na siyang iniiwanan sa kwarto ng mag-isa para lang makainom ka ng alak? Bakit, masama bang mag-relax? Hindi na pagre-relax ang ginagawa mo eh. Maya't maya ang paglaklak mo ng alak. Masisisi mo ba ako? Puro na lang problema ang inaabot ko sa mga sermon mo eh. Hindi kita sisermonan kung tama ang ginagawa mo. Kahit naman tama ang ginagawa ko, mali pa rin sa'yo. Ewan ko sa'yo. Alam mo ba kung gaano kahirap sa akin na magtrabaho? Tapos uuwi ako ng bahay, ako pang inaasahan mong mag-alaga sa inyong mag-ama. Oy, bakit mo sinusumbat sa akin yan? Ikaw naman tong nagsabi na tumigil na ako sa trabaho para alagaan ang baby natin, di ba? Kasi sabi mo, mas malaki ang sahod mo kaysa sa akin. Na totoo naman. Ang liit ng sahod mo tapos ayaw mo pang dumiskarte para magkasya yung sahod mo sa ating tatlo? Ang sabihin mo, hindi ka lang marunong makontento. Hindi talaga ako kontento kung yan ang ipapamukha mo sa akin. Akala ko nung una, nung sinabi mo sa akin na wag nang ipalaglag ang anak natin, akala ko naman kakayanin mong buhatin tong pamilyang binuo natin. Pero hanggang salita ka lang pala. Inasa mo pa rin sa akin ang lahat. Sana pala, tinuloy ko na lang yung pagpapalaglag sa anak natin para wala na ako sa sitwasyon na ganito. Ayun! Di lumabas din ang totoo. Ayaw mo talagang magkaroon ng anak. Ikaw din naman, di ba? Ewan ko nga kung anong nakain mo at bakit gusto mong ituloy ko yung pinagbubuntis ko. Teka, parang alam ko na eh. O yan, mag-iimbento ka na naman ng dahilan. Pupuntahan ko na lang anak natin. Tumigil ka na dyan. Hindi ako titigil hanggat hindi natin nakaklaro ang lahat. Ako, Gerald, matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha? O di pues, parehas lang tayo. Wits na. Baka naman pwede ko nang puntahan yung anak natin. Baka tumambling na yun. Kaya mo ako pinilit na buhayin ang anak natin kasi gusto mong makatakas kay Hana. Tama ako, di ba? Kaya pinilit mong makisama sa akin kahit hindi mo naman ako mahal. Para lang makatakas ka sa ex mo. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Pwede ba, Gerald? Alam na alam mo kung anong sinasabi ko. Huwag na nga tayong maglokohan dito. Alam mo,
Yang commitment issues mo ang sumisira sa'yo at sa mga nagiging relasyon mo eh. Pambihira ko saan na napupunta tong usapang to. Matutulog na ako. Diyan ka magaling. Ang tumakas pag ganito na kabigat ang usapan. Kapag kinukumpronta ka na sa mga bagay na hindi mo kayang harapin. Oo na lang, oo na. Para tumigil ka na. Isa na lang na tanong bago ako tumigil. Mapagod ka naman sa kakatanong, Ellen. Awat na. Mahal mo ba ako? Ano ba klaseng tanong yan? Napakasimpleng tanong, Gerald. Sumagot ka na. Matulog ka na, Ellen. Mahal mo ba ako, Gerald? Hindi. Ayoko nang magpanggap. Inamin ko sa wakas ang katotohanan. Hindi ko talaga kayang mahalin si Ellen. Umiyak siya pagkatapos kong sabihin yon. Nagkulong siya sa kwarto at hindi niya ako pinapasok. Sa sala ako nakatulog, dala na rin ang kalasingan. Pagkagising ko ay nakita ko ang anak namin nasa sahig ng sala natutulog. Hinanap ko si Ellen pero umalis na ito. Kinuha na ang mga gamit niya. Nag-iwan lamang siya ng sulat na inilagay niya sa ilalim ng una ng anak namin. Iniwan na niya ako, Papa Dudut. Iniwan na rin niya ang anak namin sa pangangalaga ko. Nanginginig ako habang binabasa ang sulat na yon. At habang iniisip ko kung anong nangyayari sa aming mag-ama. Paanong nagawa ni Ellen na iwan ang sarili niyang anak? Sinong ina ang gagawa noon? Naiyak na lamang ako habang kalong ang anak namin. Hindi ko man minahal si Ellen, pero ang anak namin ay mahal ko. Kaya lang ay natatakot po ako. Hindi ko pa kaya ang ganong responsibilidad ng mag-isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bumalik ako sa pagtatrabaho, pansamantala ay nagpatulong ako sa nanay ko para alagaan ang anak ko. Sinubukan kong hanapin si Ellen para ibigay sa kanya ang anak namin. Pero ayaw na nitong magpakita pa. Puro hirap na ang inabot ko sa pagkuha ng buong responsibilidad sa anak naming dalawa ni Ellen. Lungkot na ako, Papa Dudut, at hindi ko na alam ang gagawin ko. Minsan ay naisip kong tapusin na lamang ang buhay ko pero hindi ko naman kayang iwanan ng gano'n na lamang ang anak ko. Hanggang sa bigla akong naisip si Hana. Bigla akong nangulila sa pagtanggap niya. Isang araw ay nilapitan ko siya at maswerteng hinarapan niya ako. Alam kong mahal pa rin niya ako at pinuntahan ko siya sa bahay niya para makapag-usap kami at hindi na niya ako pinagtabuyan. At mukhang inaasahan na niya ang muling pagbabalik ko sa buhay niya. O akala ko hindi mo na ako haharapin. Kailan ba kita tinalikuran, Gerald? Ako lang naman tong palaging gumagawa nun, di ba? Anong kailangan mo? Namimiss mo pa rin ba ako, Hana? Ano bang klaseng tanong yan? Mahal mo pa rin ba ako? Teka, bakit ba ganyan ang mga tanong mo sa akin? Nagtatanong ka kung anong kailangan ko, di ba? Ito na yun. Kailangan ko ng mga sagot mo. Gerald, ipapaalala ko lang sa'yo. Tapos na tayo. Ikaw to nakipaghiwalay sa akin, di ba? Kaya bakit ganyan na naman ang mga tanong mo? Kasi gusto kong bumalik ulit sa'yo. Di totoo naman palang hinala ako. Babalik ka rin sa akin. Ang lakas pa ng loob mo na magsabi no na hindi tayo magkakabalikan. Oh, bakit kinain mo biglang mga sinabi mo, ha? Mahabang kwento. Mahaba rin ang oras ko ngayon. Sabihin mo na kung bakit. Ayun. Hindi kami nag-workout ni Ellen. At sigurado ako dahil yan sa mga commitment issues mo. Hindi ko lang talaga siya mahal kaya hindi ako makapag-commit sa kanya. Hindi mo mahal pero inanakan mo. Siya pa nga tong pinili mo noon kaysa sa akin, di ba? At nagsisisi akong ginawa ko yun. Akala ko kasi iba siya eh. Akala ko maibibigay niya sa akin yung kapayapaan na kailangan ko. Nagkamali ka ng pinili, ganun ba? Oo. Hindi ako nahihiyang aminin yun. Nagsisisi ako na iniwan kita para sa kanya. Oh, ngayon mo lang nakita ang halaga ko. Oo.
Oh, sorry talaga. Kung pwede ko lang bawiin yung nangyari noon, hindi ko sana pipiliin si Ellen. O kaya, kung pwede mong bawiin yung nakaraan, sana pinili mong wag maghubad kasama siya. Wala na, nangyari na yun. Huwag na lang natin pag-usapan yun. Diyan ka magaling, Gerald eh. Kapag dehado ka na sa usapan, bigla kang titiklop. Pero kapag gusto mo akong ratratin sa mga isyo ko, G ka. Hana, ayoko na lang din talaga makipagtalo. Tinanggap ko naman na mali ako, di ba? Ano na? Babalikan mo ba ako? Bakit ba parang nagmamadali ka pa? Kasi kailangan ko na ng sagot mo. Para alam ko na kung anong mangyayari sa amin ng anak ko. Anak mo? Nasa yung anak niyo ni Ellen? Oo, iniwan niya sa akin. Hindi ko na nga mahagilap si Ellen eh. Ayaw na talaga niya sa aming mag-ama. At anong inaasahan mo? Na ako ang magiging nanay ng anak mo? Hana, wala na akong ibang nakikitang babae na pwedeng maging nanay ng anak ko kundi ikaw eh. Mahal na mahal kita, Hana. Hindi nagbago yun. Pexman, magulo lang talaga ang utak ko noon kaya nagkamali ako ng desisyon na pakisamahan na lang yung Ellen na yun. Hindi ko alam, Gerald ha. Ang alanganin ng sitwasyon mo. Hindi to alanganin, Hana. Baka ito na yung gustong mangyari ng Diyos. Gusto niyang magkabalikan tayo. Ano ba yan? Pati Diyos dinamay mo. Eh kasi wala naman sana ako sa harapan mo kung hindi ako binulungan ng Diyos na lapitan ka. Maniwala ka. Patawarin na lamang ako ng Diyos sa ginawa ko. Ginamit ko si Lord para lamang makumbinsi si Hana na balikan ako. Effective naman. Dahil doon at sa natitirang pagmamahal niya para sa akin ay nagkabalikan kaming dalawa. Doon ako napanatag at minakatuwang na ako sa pag-aalaga sa aking anak. Tumira kaming mag-ama sa bahay ni Hana at minahal niya ang anak ko na parang siya talagang tunay na ina. Mas naging nanay pa nga si Hana kesa kay Ellen sa anak ko. Doon ko na-realize na tama ang desisyon ko. Sa pagdaan ng mga araw na magkasama kami ni Hana ay payapa naman at hindi na kasing gulo tulad ng dati. Ramdam kong nagpipigil lang din siya ng mga itatanong sa akin para lang hindi kami mag-away. Masaya na akong ganon ang ginagawa niya kasi ayoko rin namang sagutin ang mga katanungan niya. Dahil alam kong ligaw pa ako at hindi ko pa alam kung ano ang dapat sabihin sa kanya. Hanggang isang araw, lumabas na ang totoong mga isyu niya sa akin. Parang bumalik na naman kami sa dating pattern namin, Papa Dudut. Gerald? Ano yun? Gerald, pang ilang beer mo na ba yan? Pang-5. Huwag kang mag-alala, last ko na to. Nagpapaantok lang. Huwag ka munang matulog kagad ha. Usap muna tayo. Tungkol saan? Nag-aaya kasi yung family ko. Sama raw tayo sa pag-out of town nila next week. Kahit 2 days lang. Sakto, holiday naman next week. Kayo na lang. Okay naman ako dito sa bahay. Maglilinis na lang ako. Isama mo na lang yung anak ko ha. Para makapasyal. Bakit hindi ka sasama? Alam mo namang hindi ako mahilig gumala eh. Gerald, magandang chance kasi to para makabanding mo rin ng maayos yung family ko. Alam mo naman yung gusot nyo noon, di ba? Oo, alam ko yun. Kaya nga umiiwas muna ako ngayon. Magpalamig ba? Saka na lang kami magkita-kita sa Pasko na lang siguro. Gerald naman, nakakahalata na kasi sila eh. Tuwing dumadalaw ako ron, hindi ka kasama. Kasama mo naman yung anak ko. Anak natin. Nangurek na naman. Matagal ko nang gustong i-correct ka eh. Puro ka na lang, anak mo, anak mo. Akala ko ba anak natin siya? Bakit sinusolo mo na lang? Pambira, nagkamali lang ako ng sambit. Ginawa na naman ako ng issue. Oo na, anak natin. Anak natin. Kung gusto mo, anak mo na lang eh. O sige, atakihin mo ulit ako ng ganyan. Diyan ka magaling eh. Kasi nga lahat na lang issue sa'yo eh. Gerald, alam mo, hindi tayo katulad noon na bawat issue mo sinusumbat ko. Ngayon sinusubukan ko na magtimpi. Pero mas gumagrabe ka na eh.
Alam mo, nakakasakit ka na eh. Parang pinag-aalaga mo lang ako ng anak mo. Anak natin. Tapos ngayon, anak natin siya bigla. Gerald, alam mo bang... Sorry ah. Sorry kung sasabihin ko to sa'yo, pero... Alam ko ikasasama mo na naman to ng loob eh. Pero alam mo ba? Alam mo bang ramdam kong hindi mo ako mahal? Na kaya ka lang nakipagbalikan sa akin kasi kailangan mo ng katuwang sa pag-aalaga ng anak mo. Anak natin. Walang anak natin, Gerald. Ikaw mismo nagparamdam sa akin na hindi ko siya anak. Na sa'yo lang siya dapat. Akala ko ba ayusin natin to? Lalo na yung commitment issues mo. Sabi mo nung una nagsusumamo ka pa na magkabalikan tayo. Sabi mo, gagawan mo ng paraan para pakasalan ako. Ana, Hindi. Pag-usapan natin to ngayon, Gerald. Tapos na akong magtimpi. Kaya ano na, ha? May bala ka bang tuparin ang pangako mo? Ano, Gerald, pakakasalan mo ba ako? Aanakan mo ba ako? Ana, wag mo akong madaliin. Kailangan na kitang madaliin bago ka pa tumakas ulit. Ang hirap sa'yo hanggang salita ka lang palagi. Ang hilig mo magpaasa. Ang hilig mo mangbitin. Eh bakit ba kasi nagmamadali kang matali sa akin, ha? Tinatanong pa ba yan? Kailangan ko ng assurance sa relasyon natin, Gerald. Palagi ka na lang tumatakas eh. Paano ako makakasiguro na after kong mag-invest sa'yo ng anak mo, hindi mo ako iiwan? Oo na, sige na, sige na. Sasama na ako dyan sa out of town ng pamilya mo. Hindi yan ang gusto kong marinig na sagot, Gerald. Pwede bang pag-usapan natin to sa ibang araw? Hindi nakakatulong na lasing ako ngayon. Baka iba pa ang maisagot ko at baka awayin mo na naman ako pag nagkataon. Maswerteng pinakinggan ni Hana ang pakiusap ko. Nilubayan niya ako ng gabing yon at pumasok na siya sa kwarto para asikasuhin ang anak ko. Anak ko. Oo nga no? Bakit ba hindi ko magawang sabihin na anak namin yon ni Hana? Bakit parang pinagdadamot ko sa kanya ang anak ko? Doon ko biglang narinig ang bulong sa isip ko dahil hindi ko naman totoong mahal si Hana. Nagpanggap lamang ako para balikan niya ako. Habang inuubos ang laman ng beer sa bote ay kinuha ko ang cellphone ko. Lumabas ako ng bahay at may tinawagan ako. Si Joy, kabit ko. Mas bata siya sa akin ng 5 taon pero kaya niyang unawain ang sitwasyon ko. Open-minded siya at ayos lang sa kanya kung side chick ko siya. Nakwento ko na rin sa kanya ang buhay ko kapag komplikado ang nangyayari sa amin ni Hana ay kay Joy ako tumatawag Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam ko naman sa sarili ko na may problema ako. Kaya lang ay hindi ko magawang kumprontahin ang sarili ko tungkol doon. Kaya lagi akong nagtatago at lagi akong tumatakas. Maswerte nga na sa pagtakas o pagtakbo ko sa issues ko ay meron akong napupuntahan. Yun na nga si Joy at nakilala ko siya nang minsang makatulog ako sa simbahan. Doon na kami nagkamabutihan at akala ko ay kakaibiganin ko lamang siya pero nakita kong game siya sa lahat. Nagkaroon po kami ng lihim na relasyon ni Joy. Alam niyang nilalapitan ko lamang siya tuwing problemado ako kay Hana. Isyo na raw niya yon. Mahilig siyang dumikit sa mga broken na lalaki. Palibasa, yun na ang pattern niya sa relasyon. Nagiging kabit siya para sa mga lalaking problemado sa kanilang mga kasintahan, Papa Dudut. Pasindi nga ng Yossi. Akala ko ba titigil ka na sa Yossi? Sinabi ko rin nung isang araw na titigilan na kita. Mahirap talagang itigil ang kinakaadikan no? Ikaw, kailan ka ba maa-addict sa akin ha?
Na-addict na nga ako sa'yo. Pasingot naman ang Lego. Ano ba? Saka ka lang naman na-addict sa akin kapag nag-aaway kayo ni Hana. Oh, parang malapit ka na rin manumbat ah. Gagaya ka na rin ba kay Hana ha? Hindi, no? Kaya lang naisip ko, bakit kasi... Ay, wag na lang pala. Oh, tingnan mo to. Nambitin pa. Ano ba yun? Wag na, kilala na kita. Kapag tinatanong ka, nagpapanik ka bigla. Oh, malay mo naman ngayon. Makasagot na ako. O sige nga. Sagutin mo. Paano kung tayo na lang? Tayo na lang magsama? Oo, Kaya mo bang alagaan ang anak ko? kaya kong magbayad ng yaya para alagaan ang anak mo. Alam mo, kailangan ko ng magiging nanay ng anak ko. Kaya hindi mo maiwan si Hana? Mahal na niya ang anak ko. Mahirap na makahanap ng ganong klaseng babae. Sorry ha, kung hindi mo yan makita sa akin. Oh, teka, baka naman nasaktan na kita dun sa sinabi ko. May kurot, pero alam ko naman tong pinasok ko eh. Huwag kang mag-alala, chill lang ako. Sige, chill ka lang dyan. Kasi may isa pa tayong round bago tayo mag-check out. Ano yun? I-check mo nga, baka room service. Baka akala naka-check out na tayo. Okay, sige. Teka lang. Hello, Gerald. Hana! Hi. Ikaw ba ang kabit ng asawa ko? Hindi naman siguro considered na kabet kung hindi naman kayo kasal, di ba? Hana, magpapaliwanag ako. Hindi na kailangan magpaliwanag, Gerald. Huling-huli ka na. Kahit anong sabihin mo, hindi ka na makakalusot. Hihingi lang ako ng sorry. Hindi naman kailangan ng sorry ni Hana. Tignan mo nga oh, chill lang siya. Magpasalamat ka at pinili kong kumalma ngayon. Kapag nagalit ako, ubus ang buhok mo. O di sige magalit ka. Para magkaalaman na kung effective yung anti-hair fall shampoo ko. Joy, tumigil ka na. Ikaw ang tumigil, Gerald. Ikaw naman, umuwi ka na. Pag-usapan na lang natin to sa bahay. Oo nga girl, umuwi ka na. Kasi may isa pa kaming round bago mag-check out. Dali, alis na! Kinagalit niyo talaga ako, ha? Ngayon, galit na talaga ako! Tama na! Hoy! Joy! Tama na! Ano ba? Huwag dito! Papadudot, nahirapan akong awatin si Hana at nakita ko kung paano siya manggigil sa pangaasar ni Joy. Mabuti na lamang at umawat na rin ang ibang mga hotel staff. Nagmadaling umalis si Hana at naiwan kami sa kwarto ni Joy nang hindi nag-iimikan. Nagpa-extend ako ng 1 oras noon para makapag-relax muna bago ko harapin si Hana. Alam kong sa pag-uwi ko ay may kailangan ng maganap. Pagka-uwi ko ng bahay ay wala roon ang anak ko at ibinigay pala muna ni Hana sa nanay ko para alagaan. Kasi noong mga oras na yon ay nag-iimpake na si Hana. Apartment naman niya yon pero mas pinili niyang siya na lamang ang umalis. Siguro ay awa na lang para sa anak ko. Mahal na rin niya ang anak ko. Yon ang pasimpleng paraan niya para ipakita sa huling pagkakataon ang pagmamahal niya sa anak ko. Mag-usap naman tayo, Hana. Wala na tayong dapat pag-usapan. Marami. Paano yan? Ayaw ko na makipag-usap sa'yo eh. Dati ikaw tong gustong makipag-usap sa akin palagi. Di ba marami kang tanong?
O heto na yun. Hindi na. Nasagot na lahat ng tanong ko tungkol sa'yo. Paano, ito na ba yun? Maghihiwalay na ulit tayo? At huli na to. Ay, sigurado na bang huli na? Oo, huli na. Huli na rin ang lahat para ayusin mo kung ano man tong gulong iniwan mo sa buhay ko. Hana! Hayaan mo ako magsalita. Ang tagal ko nang nalulunod, Gerald. Hayaan mo naman ako makaahon ngayon. Hana, sorry talaga. Dapat ka lang mag-sorry. Ang dami mong hassle na ginawa sa buhay ko, Gerald. Mula umpisa, wala kang inambag kundi sama ng loob. Dahil sa'yo madalas ako nag-overthink. Lagi kong pinagdududaan yung sarili ko. Dahil sa takot mong mag-commit, tinatanong ko na tuloy yung sarili ko. Hindi na ba talaga ako kamahal-mahal? Bakit ayaw mo mag-commit sa akin? Bakit ayaw mo akong pakasalan? Bakit ayaw mo akong anakan? Hana, tama na. Hindi ikaw ang problema. Alam ko! Dahil ikaw ang problema dito, Gerald. Ikaw at yung mga commitment issue mo. Isama mo na rin yung patterns mo. Paulit-ulit ka. Sa tuwing mapapalapit ka sa isang babae, bigla kang kakabig. Bigla kang matatakot. Bigla kang aatras. Bigla kang hahanap ng dahilan para sirain yung relasyon mo kahit gaano pa yung kaganda. Bakit ba palagi kang umaatras kapag may nagmamahal sa'yo? Alam mo naman ang sagot ko dyan, di ba? Alam ko. Pero mas payapa yung loob ko kapag ikaw na mismo ang sasagot. Hana, sinubukan ko naman talaga na mahalin ka ulit eh. Sabi ko na eh. Di mo naman talaga ako mahal. Pasensya ka na kung nadamay kita sa takot ko na alagaang mag-isa yung anak ko. Oo, aaminin ko, nagpanggap akong mahal pa rin kita para bumalik ka sa akin. Kasi kailangan ko ng tulong mo eh. Sabi ko naman sa sarili ko, aaralin ko ulit na mahalin ka. Naisip ko, hindi naman na siguro ganun kahirap yun kasi minahal na rin naman kita noon, di ba? Pero nagkamali ako. Hindi pala madali. Hindi ko na alam ang isasagot sa'yo. Wala na akong lakas makipagtalo sa'yo. Pasensya ka na talaga, Hana. Dinamay kita sa mga issue ko. Hindi ko naman sinadyang saktan ka. Hindi sinasadya. Nang nagpanggap kang mahal mo ko. Alam mo, masasaktan ako kapag nalaman ko ang totoo, di ba? Wala naman kasi akong balak na ipaalam sa'yo na hindi kita mahal eh. Nabulilyaso lang ngayon, kaya... Pwede ba, Gerald? Huwag ka na magsalita. Mas pinapalala mo lang yung galit ko sa'yo eh. Hana, sorry. Goodbye, Gerald. Ipagdadasal ko na lang palagi na sana mahanap mo ang sarili mo. Na sana maayos mo lahat ng issues mo. Para hindi ka na nakakasira ng buhay ng ibang tao. Pagdasal mo rin ako, ha? Ikaw pwede. Na sana tulungan ako ng Diyos na makalayo sa'yo. Ipagdasal mo na huwag na tayong magkikita ulit. Kasi Gerald, hindi ko nakakayanin pa kung makikipagkita ka ulit sa akin. Sorry, Hana. Alagaan mo ang anak mo. Huwag na huwag mong hahayaang magaya siya sa'yo. At huwag kang mag-alala. Isasama ko sa mga panalangin ko na sana hindi siya makatagpo ng tulad mo balang araw. Dahil sigurado ako, Gerald, hindi mo makakayanan na makita ang anak mong umiiyak dahil nakatagpo siya ng tulad mo. Hindi ko na pinigilan si Hana, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang makalabas ng pintuan. Sobrang mali na kung hahabulin ko pa siya at hihingin ang ikalawang tsansa. Makalipas ang ilang sandali ay dinampot ko ang cellphone ko at tinawagan ko ang nanay ko para kunin ang anak ko. Pagkatapos noon ay tinawagan ko naman si Joy. Tuwang-tuwa si Joy na nakausap ako. Lalo na noong nabalitaan niyang hiwalay na kami ni Hana. Pero hindi siya natuwa nang sabihin ko sa kanya na tapos na kaming dalawa. Hindi niya inaasahan na tatapusin ko na lamang ang ugnayan namin gayong malaya naman ako.
Hindi ko na pinaliwanag sa kanya kung bakit. Kailangan kong mapag-isa at matutunang asikasuhin ang responsibilidad ko sa anak ko. Wala akong ibang dapat na asahan kundi ang sarili ko. Tama si Hana. Hindi ko kakayanin ang pagdating ng araw na katulad ko ang makilala ng anak ko. Hindi ko siya kayang makitang masaktan. Kaya ngayon pa lamang ay kailangan ko nang ayusin ang sarili ko para maging mabuting magulang at ehemplo sa anak ko. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gerald. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante sa buhay na marunong kang kumilatis ng tao na pakikisamahan mo. Dahil meron na sa una lamang magaling pero sa uli ay iiwanan ka rin. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang kumilatis ng tao? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa mga kabarangay natin na avid listener ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Milet, hindi ko tunay na pangalan. 35 anyos na ako sa ngayon at isang housewife na nakatira dito sa Bulacan. Panatiko na ako ng programa ninyo sa radyo, ang boses ni Papa Dudut, ang kasalo ko. Tuwing tanghalian at wala akong pinapalagpas na episode ninyo sa radyo maano online. Sa katunayan ay nakikinig na rin po kami araw-araw at bigla akong naisip na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Magsisimula ang lahat noong kabataan ko, Papa Dudut. Lumaki ako na binubuhay ng isang single parent. Ang tatay ko na lamang ang kasama namin ang 3 ko pang nakababatang kapatid. Maaga kasing nawala si nanay. Buhay pa naman siya, nanlalaki lang. Kaya nga simula noon ay tinuong ko na lamang sa pag-aaral ang atensyon ko. Mapangarapin din po akong klase ng tao, Papa Dudut. At wala akong ibang hangad kundi ang matulungan ang kaisa-isang magulang namin at makabawi sa kanya. Naku, Tay! Basang-basa po kayo sa ulan ah. Oo nga eh. Saka ko na lang naalala na wala pala akong dalang payong nung malapit na akong makarating sa pinuntahan ko. Kaya nga nagbadali ako pa uwi pero naabutan pa rin ako ng ulan. Kaya nga po eh. Buti pa, ikukuha ko muna kayo ng tuwalya ah. O sige anak, salamat. Tuwalya. Asan na ba yung tuwalya? Ay, eto. Nakita ko na. Samahan ko na rin ng damit. Eto na po ang tuwalya at damit. Magpunas at magpalit na rin kayo, Tay. Salamat nak. Pero mamaya na ako magpapalit ng damit. Uupo na muna ako dahil nangangalay na itong mga binti ko. Kalalakad ng mabilis dahil nga uulan na. Kulang na lang, tumakbo ako pero hindi ko naman kaya. Ay, kawawa naman ang tatay ko. Sobra-sobra na yung sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Maghapon na kayong nagtitinda tapos naaabutan pa kayo ng ulan. Ay, hayaan mo na. Napaubos ko naman yung paninda natin kakanin bago ako umuwi at abutan ng ulan. Kaya ayos na rin yan. Hindi po ayos yun dahil baka magkasakit kayo. Hindi ako magkakasakit. Malakas yata itong tatay mo. Saka kung pakiramdam ko magkakasakit na ako, uunahan ko na ng pahinga. Huwag ka nga mag-alala sa akin, anak. Kaya ko naman eh. Saka masaya ako na nagsasakripisyo para sa inyong magkakapatid. Hayaan mo, Tay. Kapag nakapagtapos ako hinding-hindi ko na po kayo pagtatrabahuhin. Anong ibig mo sabihin? Kasi po, ako na po ang magtatrabaho para sa pamilya natin. Uy,
Maliliit pa ang mga kapatid mo, Milet. Nag-aaral pa sila. Baka mahirapan ka pag sinulo mo ang pagtatrabaho para sa pamilya natin. Saka hindi pa naman ako ganun katanda. 45 pa lang naman ang tatay mo. Kaya ko pang magtrabaho para tulungan ka. Ang akin lang naman po, baka napapagod na kayo sa pagtatrabaho. Kasi simula nung iniwan tayo ni nanay, kayo na ang tumayong nanay at tatay namin. Oo, totoo na napapagod ako sa trabaho. Pero hindi ako napapagod sa pagiging tatay at nanay sa inyong magkakapatid. Sa katunayan, kayo ng mga kapatid mo ang inspirasyon ko. Kaya ako nagsisikap at nagpapatuloy sa buhay. Oo, malaking kakulangan ang pagkawala ng nanay niyo dahil nawala na rin ako ng katuwang sa pagtataguyod sa inyo. Pero aanhin ko naman ang isang tao na walang ginawang matino at panay pasakit lang sa damdamin ko, di ba? Buti pa, sumama na lang siya sa lalaki niya. Ang mahalaga sa akin, magkakasama tayo. Kaya bilib na bilib po ako sa inyo eh. Ha? Bakit naman? Kasi ang tapang-tapang niyo po. Biruin niyo, kinaya niyo na nga na itaguyod kami tapos kinaya niyo pa na ibigay sa iba si nanay. Siya naman ang may gusto nun dahil hindi siya marunong makontento sa pamilya natin. Saka ilang beses na akong nasaktan sa panluloko niya. Naisip ko na panahon na para palayain ko siya. O edi gumaan-gaan ang damdamin ko nung ginawa ko yon. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Uy, kaya ikaw, Milet. Huwag kang manatili sa isang relasyon kapag kaugali ng nanay mo yung lalaki, ha? Pero sana matinong lalaki ang matagpuan mo balang araw. Yung hindi ka sasaktan o lolokohin. Sa halip, mamahalin ka ng tapat at paninindigan ka. Papadudot inspirasyon ko ang tatay ko at ang munti naming pamilya kaya nagsikap akong makapagtapos ng pag-aaral. Hindi nagtagal ay natupad ko yon at agad akong naghanap ng mapapasukang trabaho. Kung ang iba kong kaklase ay mas piniling magpahinga muna ng ilang buwan. Pagkatapos ng graduation ay ibahin niyo po ako. 2 buwan bago ako makapagtapos ay nag-job hunting na ako, Papadudot. Hindi nagtagal ay dinala ako ng aking kapalaran sa Maynila kung saan ay nakapasok ako sa isang pribadong kumpanya. Magkahalong kaba at excitement ang namutawi sa akin ng mga panahong yon. Kaba dahil aminado akong limitado pa lamang ang nalalaman ko sa bagong mundo na pinasok ko. At excitement na matuto. Naniniwala kasi ako na hindi lang sa eskwelahan natututo ang isang tao. At sa unang araw ko nga sa trabaho ay nakilala ko si Paulo, Papadudot. Teka, paano ba paganahin to? Medyo nabobobo ako rito Ay, naku. Teka, kanino ba ako pwedeng magpatulong? Nagmamadali pa naman yung bisor ko na makuha tong mga pinapa-photocopy niya. Hello there, beautiful. What's up? May problema ba? Ako ba yung tinawag mong beautiful? Wala naman ako nakikitang maganda sa paligid bukod sa'yo. Kaya ikaw yung sinasabi ko maganda. Bigla naman akong nahiya. Bakit ka naman mahihiya? Saka huwag kang yumuko. Hindi ko makita yung kagandahan mo eh. By the way, Paolo nga pala. Taga-IT department. Diyan lang sa gilid yung table ko. Kaya nga natanaw kita eh. Kako, mukhang may problema ka. Nice to meet you, Sir Paulo. Naku, Paolo na lang. Huwag na yung sir na yan. Sige. Ikaw, ano bang pangalan mo? Ako si Milet, taga-marketing naman. Bago lang ako rito. Unang araw ko panghala ngayon eh. At tama ka, dahil namumroblema na ako dito sa photocopy machine na to. Ayun, hindi ko kasi alam kung paano ko to gamitin eh. Sana hindi mo ko husgahan at sabihang taga-ibang planeta ha. Bakit ko naman sasabihin yun eh? Nakakalito naman talagang gamitin yan. Saka unang araw mo pa lang. Normal yun.
makakapag-adjust ka rin. Buti pa, turuan na lang kita kung paano gamitin yan, okay? Akin na yung ipo-photocopy mo. Ayan. Salamat. Ganito lang gagawin mo. Lagay mo tong papel dito sa feeder. Tapos, check mo muna kung may papel sa tray para sa pagkokopyahan mo. Meron naman. Nilagyan ko na kanina. Okay yan. Tapos, iset up mo na yung size dito sa screen. Yan ang hindi ko alam. Okay lang yan. At least ngayon alam mo na. Oo nga eh. Salamat Wala nga naman. Pagkatapos mong iset up, pwede mo nang pindutin dito para mag-photocopy na. Yan. Wow, ganun lang pala yun. Ang galing Oo, automatic na yan. Di mo na kailangan isa-isahin kasi mas matagal yun. Siguruhin mo lang na walang staple wire yung mga papel mo kasi kakainin yan. Matatagalan ka. Noted. Ayan, tapos na. Grabe, ganun lang pala yun kadali. Salamat talaga Wala yun. Pero tinandaan mo ba yung mga tinuro ko? Oo naman. Para sa susunod hindi na ako mahihirapan. Pag nahirapan ka, pwede mo naman akong istorbohin dun sa table ko para magpatulong. Naku, nakakahiya naman sa'yo. Huwag kang mahiya kasi trabaho ko naman yun. Saka, masaya ako na tumulong sa mga magagandang babae na kagaya mo. Naku, binobola mo lang yata ako Uy, hindi ako bolero Nagsasabi lang ako ng totoo. Malapit na palang mag-lunch. May kasabay ka na bang kumain? Wala pa nga Wala pa rin kasi akong kakilala rito. Meron na. Gusto mo, magpakilala ulit ako sa'yo? Hindi na kailangan. Kilala na kita, no? Kung ganun, pwede ba kitang yayain mag-lunch? Wala rin kasi akong kasabay Saka kung ayos lang sa'yo, syempre. Ayos lang naman. Yun. Yan, may kasabay na ako. Hintayin na lang kita sa kantin mamaya Sige. Ibigay ko lang tong mga papeles na to sa bisor ko. Papadudot, gwapo, matangkad, matangos, ang ilong, maputi at makinis ang balat. Ganyan ko po ilalarawan si Paulo. Para siyang anghel na bumagsak sa lupa dahil tinulungan niya ako noong unang araw ko sa trabaho. Taga-IT department siya samantalang ako ay nasa marketing. Pero hindi siya nagatubili na dayuhin ako upang tulungan kapag may kailangan. Lalo na nga sa computer at office equipment na hindi ko alam gamitin. Bukod sa mga pisikal niyang katangian, pala kaibigan din si Paulo. Palangiti rin siya, bagay na kinatuwa ko ng husto sa kanya. Palatawa at makwento. Mas matanda sa akin si Paulo ng 6 na taon. 28 years old na siya at ako naman ay 22 years old. Pero pakiramdam ko ay magkaedad lamang kami dahil sa husay niyang makisama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging regular employee ako sa paglipas ng 6 na buwan. Kaya naman masayang masaya ako. Unti-unti ay naka-adapt ako sa buhay sa opisina. Hindi na ako yung dating tatanga-tangang empleyado sa unang araw ng trabaho. Marami na rin akong nakilala at naging kaibigan, lalo na sa department na kinabibilangan ko. Pero kung may higit akong dapat pasalamatan, yun ay walang iba kundi si Paulo. Simula kasi noong unang araw ko hanggang sa maregular na ako ay nasa tabi ko lamang siya. Sumusuporta at nagpapagaan ng buhay ko sa opisina. Naging mabuting kaibigan at katrabaho ko rin siya, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay lumalim ang pagkakaibigan namin hanggang sa nagtapat siya ng nararamdaman niya sa akin. Pumayag akong ligawan niya. Pero nakarating sa akin ang usap-usapan na may pagkababaero daw si Paulo. Noong una ay hindi ko yon pinansin hanggang sa unti-unti ko nang napatunayan na totoo ang mga sinasabi nila. Bili kaya ako nitong sauce na to. Sabi ni tatay, masarap daw to kasi napanood niya sa TV. Sige, bilhin ko na nga.
Tapos ano pa nga bang kulang? Ay, teka. Kuha na rin ako ng mga delata para may stock sa bahay. Sumipa si baby? Sige nga, pahawak nga nun dyan mo, ma. Ayan o, dali. Ano? Nararamdaman mo ba? Oo nga, sumipa nga. Hello, baby. Excited na si daddy na lumabas ka. Ako rin. Paulo? Milet? Sino yung babaeng yan, mahal? Katrabaho ko lang, mahal. Hi, Milet. Nag-grocery ka rin pala rito? Oo. Pero ngayon pa lang naman. Narinig ko kasi na mura raw ang mga paninda rito kaya sinubukan ko. Oo, totoo naman. Lagi nga kami dito ni Krista eh. Hindi mo ba ako ipapakilala sa katrabaho mo, mahal? Oo, syempre. Ipapakilala kita. Nga pala, Milet, si Krista. Fiancé ni Paolo. Nice to meet you, Milet. Nice to meet you rin. Buti pa, mauna na ako kasi marami pa akong bibilihin eh. Sigurado ka ba? Bakit naman hindi? Ha? Kanina ka pa, Paolo, Nakita mo lang yung katrabaho mo na wala ka na sa wisyo kausap? Sinasabi mo? Hindi Hindi raw, pero halatang halata kaya sa'yo. Excuse me lang pero maiwan ko na kayo. Hoy, Milet, ayusin mo lang, ha? Ha? Ano nga ayusin ko? Yung buhay mo. Kung ayaw mo ng gulo, layuan mo si Paolo. Teka nga! Teka, Krista. Wala namang ginagawang masama si Milet, kaya wag mo na siyang awayin, mahal. Buti pa, pumunta na tayo dun sa cashier. Magbayad na tayo ng mga pinamili natin, ha? Bakit tayo magbabayad hindi pa nga tayo tapos mamili? Milet, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba? Kanina pa kita tinatawag pero dire-diretso ka lang sa paglalakad. Nagmamadali ako eh. Ano bang kailangan mo? Tungkol dun sa nangyari kagabi. Yung nakita ko lang naman kayo na masayang nag-grocery ng fiancé mong si Krista. May fiancé ka na pala pero gusto mo pa akong ligawan? Uy, ka naman maingay. At bakit hindi? Takot ka bang marinig ng mga tao rito sa opisina natin kung gaano ka kababaero at sinungaling? Para sa kaalaman mo matagal ko nang naririnig na babaero ka, pero hindi ako naniwala ron. And guess what? Mukhang tadhana nang gumawa ng paraan para malaman ko ang totoo. Pasensya ka na kung nagsinungaling ako sa'yo. Wala nang magagawa yung pasensya mo kasi nangyari na. Grabe ka, Paolo. Buntis na yung fiancé mo pero nakuha mo pang lokohin. Ano bang pumasok dyan sa kukote mo? Bakit mo nagawa yun sa kanya? Baka hindi mo lang maintindihan pag kinuwento ko eh. Komplikado kasi yung relasyon namin ni Krista. Alam mo, hindi ko na rin naman gustong alamin dahil wala na akong pakialam. Kaya wag mo na ako ulit lalapitan. Kasi naiinis ako sa'yo. Ayoko pa naman sa tao yung sinungaling at manluloko. Diyan ka na nga! Papadudot, hindi ako makapaniwala sa natuklasan ko tungkol kay Paolo. At kahit na nga humingi na siya ng pasensya sa akin ay wala na ring magagawa yon. Dahil nasaktan ako ng husto. Nagugustuhan ko pa naman siya noon at nagbabalak ng sagutin pero buti na lamang at nalaman ko ang katotohanan bago pa man mangyari ang bagay na yon. Simula noon ay iniwasan ko na si Paolo lalo na pag nagkikita kami sa opisina. Hanggat maaari ay ayoko siyang tignan sa mga mata. Naiilang kasi ako at nasasaktan. Oo, hindi naman naging kami pero nagsinungaling pa rin siya sa akin. Kaya nga malaki rin ang panghihinayang ko sa aming pagkakaibigan na sinayang lamang ng pagiging maharot niya. Mabilis na lumipas ang isang buwan at akala ko ay hindi ko kayang mag-move on kay Paolo. Lalo at magkatrabaho kami. Pero nakakausad naman ako. Kaya lang bigla na naman niya ulit akong ginulo. Papadudot.
Milet, pwede bang kausapin mo na ako? Kinakausap naman kita. Oo nga, pero tungkol lang sa trabaho. Ano pa bang pag-uusapan natin bukod sa trabaho? Wala naman na, di ba? Meron kasing... Kasi ano eh... Ano? Kasi... Hiwalay na kami ni Krista. Ano? Matagal ko na talaga siyang gustong hiwalayan pero... Hindi ko magawa dahil nga magkaka-baby na kami. Hindi ko naman talaga siya mahal eh. Masyado kong nasasakal sa kanya. Napaka-control freak nun. Pero nakiusap siya sa akin na aayusin namin ang relasyon namin. Magbabago daw siya kaya nagstay ako alang-alang sa baby namin. Sinubukan ko naman na maging okay kami pero wala. Wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Hindi yan ang nakita at narinig ko dun sa grocery. Ang sabi mo, excited ka nang lumabas ang baby niyo ni Krista. Tapos bigla mo akong lilinyahan ng ganyan, ha? Tsaka bakit mo ba sinasabi sa akin ang bagay na yan? Wala naman akong pakialam dun. Sinabi ko kasi ikaw ang rason kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Ako? Oo. Kasi mahal kita. Nababaliw ka na. Nababaliw na nga ako siguro pero yun talagang nararamdaman ko eh. Naging duwag ako na makipaghiwalay kay Krista bago ko pa aminin sa'yo yung nararamdaman ko. Kaya naman nakapagsinungaling ako. Tsaka inaamin ko yun kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Wala rin namang magagawa yung paghingi mo ng tawad dahil nasaktan mo na ako. Tapos ngayon, ang lakas pa talaga ng loob mo na sabihin sa akin na mahal mo ko kung kailan nakaka-move on na ako sa'yo. Lalo mo lang akong sinasaktan sa ginagawa mo eh. Milet, pasensya ka na talaga. Hindi ko sinasadya pero hindi ko rin naman kayang pigilan yung nararamdaman ko. Mahal kita. At gusto ko sanang humingi ng isa pang pagkakataon sa'yo. At sa tingin mo, ibibigay ko pa yun sa'yo? Oo. Kasi naniniwala ako na may nararamdaman ka pa rin para sa akin. Meron nga. Pero puro na lang galit at inis. Patawad talaga, Milet. Naging padalos-dalos ako. Kaya nga napag-isip-isip ko na itama yung mga pagkakamali ko. Hiniwalayan mo si Krista para ayusin yung sa atin? Iyon ba yung sinasabi mong tinama mo ang pagkakamali mo? Oo. Paano yung magiging anak nyo? Ha? Ano? Pag mong sabihin na nakalimutan mo na yung magiging anak nyo. Hindi. Pero nag-usap na kami ni Krista na pananagutan ko pa rin yung bata. Susustentuhan ko pa rin dahil ako pa rin naman yung tatay niya. Hindi ko naman tatakasan yung anak namin. Gusto ko lang talagang maging malaya kay Krista at sa relasyon namin. Dahil pag hindi ko ginawa yun baka masiraan na ako ng ulo. Papa Dudut, tawagin niyo na akong tanga, bobo, lukaret at uto-uto. Pero wala na akong pakialam pa. Kahit na anong gawin kong pagmamatigas ng puso, ay naapektuhan pa rin ako sa hiwalayan ni Paulo at Krista. Kaya hindi ko na napigilan na i-comfort siya. Doon ko napatunayan na may pakialam pa rin ako kay Paulo. At hindi pa rin pala nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal ko pa rin siya kahit na nagsinungaling siya sa akin. At dahil sa mga nangyari sa kanila ng ex niya ay naging malapit muli kami sa isa't isa. Hindi ko na pinakinggan ang mga sinasabi ng ibang tao. Basta, ang focus ko ng mga panahong yon ay si Paulo. Wala na rin namang masama sa pagiging close namin dahil single naman kaming pareho. Hindi nga nagtagal ay niligawan ako ni Paulo at nagpaligaw naman ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot naging masugid si Paulo sa panliligaw sa akin kaya nga hindi ko na pinatagal yon. Dahil makalipas ang isang buwan ay sinagot ko na siya. Sobrang saya namin lalo na ako dahil siya ang first boyfriend ko. Ewan. Ang lakas ng karisma ni Paulo at kahit na nung iwas ko ay hindi ko siya mahindian at malayuan. Naisip ko na baka sign na rin yon ng universe na magka-boyfriend na ako dahil masyado akong focus sa pag-aaral nung estudyante pa lamang ako. Up to the point na kinalimutan ko nang lumandi. Kaya nga pinagbigyan ko na ang sarili ko na maging masaya sa relasyon namin ni Paulo.
Lalo na at pinakita at pinaramdam niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. Ang isang bagay lang na hindi ko gusto ay yung ilang beses niya akong pinilit na may mangyari sa amin. Lalo na at natatakot pa akong mabuntis at hindi pa ako handa. Hanggang sa napapayag rin niya ako dahil sa matatamis niyang salita at pagsasabi na kahit na anong mangyari ay pananagutan niya ako. Paolo, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba yun? Ito mo, dami-dami kong tinatapos na trabaho eh. Dalihan mo na, istorbo ka. Sobra ka naman, break time naman ah. Masyado ka naman yatang masipag. Bulag ka ba o ano? Ang dami kong ginagawa oh. Kung hindi ko pababawasan yan, siguradong matatambakan ako. Tapos sumabay ka pa talaga. Ano ba problema mo? Sabihin mo na yung sasabihin mo para matapos na. Paolo, buntis ako. Ano? Anak naman nutok nene. Paano nangyari yun? Paanong nangyari yun? Sigurado ka na bang buntis ka? Oo! Kasi 3 beses na ako nag-pregnancy test. At lahat lumabas na positive. Oh, eto, nasa bulsa ko. Tingnan mo para malaman mong nagsasabi ako ng totoo. Ayan, tingnan mo. Tingnan nga. Buwisit naman buhay to. O bakit ka ba nagagalit? Hindi ka ba masaya na magkakababy na tayo? Yung mukhang to, tingin mo masaya? O bakit ka nga nagagalit? Kasi wrong timing naman yung pagbubuntis mo eh. Ang dami-dami ko ng problema, dumagdag ka pa. Kasalanan ko ba yun? Ikaw naman yung bumuntis sa akin, ha? Sabihin mo hindi. Di ka ba nakikinig? Ang dami-dami ko ng problema, gusto mo isa-isahin ko pa sa'yo? Tingin mo, paano ko susuportahan yung 2 bata? Sige nga, hirap na nga ako dun kay Krista dahil napaka-demanding tapos dumagdag ka pa talaga. Sobra ka naman sa akin. Hindi ko rin naman to ginusto. Nagtiwala lang naman ako sa'yo kaya nagawa kong ibigay ang sarili ko ng buong buo. Alam mo ano magandang gawin? Palaglag na lang natin yung bata. Anong sinabi mo? Milit naman eh. Bingi ka ba o ano? Kakainis ka, paulit-ulit tayo. Sabi ko, ipalaglag natin yung baby dyan sa tiyan mo. Total, di pa rin naman tayo handang maging magulang eh. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Basta, hindi ko pa nahanagutan yung nasa sinapupunan mo. Ayoko sa batang yan. At kung ipipilit mo pa rin sa akin, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Sige, mamili ka. Ako o yung pinagbubuntis mo. Papadudot nangyari na nga po ang kinakatakutan kong mangyari nang hindi tanggapin ni Paolo ang magiging anak namin. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig na may isang katutak na yelo kaya nagising ako bigla sa katotohanan. Na nagsinungaling na naman sa akin ang nobyo ko. At ngayon ay pakiramdam ko ay malaki ang natalo sa akin dahil nga sa nabuntis niya ako. Litong-lito ako ng mga panahong yon lalo na at nagsimula nang lumayo ang loob sa akin ni Paolo. Tinakot niya pa ako na makikipaghiwalay sa akin kapag hindi ko pinalaglag ang baby namin. Pero mas takot ako sa karma kaya hindi ko ginawa ang bagay na yon. Hindi nagtagal ay sinabi ko sa tatay ko ang katotohanan at pareho kaming umiyak dahil sa mga nangyari sa akin. Pinayuhan niya akong ipabarangay si Paolo para ireklamo. Pero bago yon ay may nangyari sa opisina na hindi ko makakalimutan. Krista, anong ginagawa mo rito sa opisina namin? Ikaw talagang pinunta ko rito dahil nang gigigil ako sa'yong malandi ka? Ano ba sa tingin mong ginagawa mo? Ano pa? di tinuturuan ng leksyon ng mga katulad mong higad! Ahas! Ano bang kasalanan ko sa'yo, ha? Malaki! Dahil inagaw mo lang naman sa akin si Paolo! Wala akong inaagaw sa'yo! Hiwalay na kayo ni Paolo, di ba? Oo! At dahil yun sa'yo, nung nalaman ko yun, wala akong ibang naisip kundi ang saktan ka! At wala akong paki kung mapatay pa kita! Krista! Gret!
yun? Dapat lang naman yan sa babaeng yan! Pwede ba, Krista? Tapos na tayo. Alubayan mo na ako. Lubayan? Magkakababy na tayo, di ba? Hindi na ba talaga natin pwedeng ayusin ang relasyon natin? Nag-usap na tayo. Wala nang pag-asa na maayos ang relasyon natin. Walang pag-asa dahil sa babaeng yan! Oo! Nagmamahalan kami ni Milet, kaya pabayaan mo na lang kami. Ayoko! Hindi ko kayo hahayaang maging masaya! Ha? Dapat sa yung babae ka, sinasabunutan! Kakalbunutin ang ahas ka! Iwan mo ako, Krista! Napakawalang yama! Ikaw ang walang hiya! Malandi! Mga agaw! Hindi ako malandi! At wala akong inagaw sa'yo! Ano ba, tumigil na nga kayo? Pinagtitingin na tayo ng ibang tao. Nakakaya kayo. Krista, tama na sabi. Bitiwan mo si Milet. Bitiwan mo na! Wisit naman! Aray! Paulo, ano ba? Itiwan mo nga ako! Doon ka nga! Milet, ayos ka lang. Huwag mo akong hawakan! Milet naman, bakit mo ako sinampal? Kulang pa nga yan! Dahil kasalanan mo ang lahat ng to! Paano ko naging kasalanan si Krista ang nanggugulo? Kasalanan mo! Kasi masyado kang malandi! At kasalanan ko rin! Kasi nagpauto ako sa'yo! Pero na-realize ko na malaking pagkakamali talaga na binigyan pa kita ng tsansa na mapalapit sa akin. Sana talaga umiwas na lang ako sa'yo noon nung may pagkakataon pa. Tapos ngayon, sinaktan pa ako ni Krista. Hindi ko kayo mapapatawad, kayong dalawa. O bakit? Anong Akala mo, hindi ako pinalaki ng tatay ko na duwag, no? Pwes, dyan ka nagkakamali! Walang iya ka! Ano to? Dugo! Bagay pala sa'yong may dugo sa nguso! Halika! Kulang pa yan at dadagdagan ko pa! Milet, ano ba? Tumigil ka na! Ikaw ang tumigil! Simula sa araw na to, huwag ka nang lalapit sa akin! Kayong dalawa! Hindi ko nahahayaang kuluhin niyo pa ang buhay ko! Magsama kayong dalawa! Mga baliw! Mga baliw! Papa Dudut, hindi ko na nagawang paguntugin ang ulo ni na Paulo at Krista dahil may mga dumating ng security guard para umawat sa amin. Agad na dinala sa ospital ang dalawa para matahi ang mga nguso nila. Ewan, sana talagang tinuluyan ko nang paputukin pati ang mga ulo nila. Ayos lang naman ako noong mga panahong yon, pati na rin ang baby sa sinapupunan ko. Tapos nung sumunod na araw ay pinagharap-harap kami sa HR department dahil sa kaguluhang ginawa namin. Kapwa kami na mimohan ni Paulo. Samantalang pinablatter naman nila si Krista. Pero na-stress talaga ako ng husto sa nangyari kaya nag-decide na labang ako na mag-resign sa trabaho. Nakipaghiwalay na rin po ako kay Paulo at pinagbantaan siya na huwag nang magpapakita pa sa akin. Papa Dudut, nag-focus na lamang po ako sa pagbubuntis ko at noong nakapanganak ako ay saka ako naghanap ng mapapasukan. Buti na lang at nandyan ang tatay ko na napaka-supportive sa akin. 10 taon din akong naging single parent bago ko po nakilala ang asawa ko, Papa Dudut. Akala ko ay hindi ko na matatagpuan ng tunay na pag-ibig. Pero ibinigay pa rin yon sa akin ng Panginoon. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa Kanya at nagsilbi na lamang aral sa akin ang mga pinagdaanan ko. Sa kasalukuyan ay happily married na po ako sa mabait at responsable kong asawa. Tanggap niya ang anak namin kaya naman masayang masaya ako. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Milet. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating Barangay Love Stories na ito?
i-share mo na ang feelings mo sa ating comment section.